Hello po mga kapudibis! Today kakain po tayo ng ensaladang bagnet at stir-fried noodles. at meron po tayong panghimagas, pinya. At saka meron po tayo ditong pineapple Juice. juice. Ayan. Special na naman po yung araw natin ngayon dahil meron na naman po tayong bagong kaibigan at makakasama po natin sa online collaboration sila Red Can Bites. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanila, panoorin natin to. Ayan guys, napanood natin ang bago nating kaibigan na si Red Can Bites. Tama mga ka-foodie, sana po supportahan po natin sila at huwag kalimutan Subscribe. Ayan. Si Bro Ken ay nakabase po siya sa Valenzuela. At si Sis naman ay taga Bicol, Albay. Kababayan po natin si Sisi. So sana po supportahan po natin sila at mag-subscribe na din po kayo mga ka-foodie. Yes. Ayan. Bago po tayo kumain, magpipray muna po tayo. Kasi may nakapansin po sa amin na di daw po kami nagpipray. Ang totoo po niyan, bago po kami mag-start mag-film po, nagpipray po kami ng mga katimpo namin. So, Yes. Ngayon po, simula po ngayon, magpipray na po tayo. So, pray na po. Lord, bless this. Amen. Ayan. So, mga kapudibis, kain na po tayo. Kain na po tayo. Red Can Bites, kain na. Kapudibis. Ayan. Ayan. Lagyan natin muna ng sauce. Tsaka, Mga kapudibis, yung ensaladang bagnet natin ay lalagyan po natin ng sarap. toyo mansi. Dapat po, bagoong na isda. So, nilagyan lang po natin siya ng kamatis, sibuyas, at saka gulay po. Ayan. Masarap po to. So, yung pansit. Kasi guys, masarap kumakain ngayon ng pansit kasi umuulan. May bagyo. Ayan o. Ay, my God, nahulog yung ano. Kahit may pork, may gulay naman po. Balanse naman po yung Oo. kakainin natin ngayon. Yan. Sabay na tayo. Okay. Unang subo mga kapudibis. Red Can Bites, para sa inyo ang unang subo. Sarap. Sarap na ano, pansit. Try niyo po, masarap po. Titikman natin Hawakan to. ko na lang po yung plato. Okay, sausawan guys, oh. Sarap. Gusto mo? Pakita? Pansit muna ako. Pansit ka muna. Healthy din po to, mga ka-foodibis. Try niyo po. Nilagyan lang po namin ng sibuyas, kamatis, at saka lettuce po. Tapos pinirito lang po namin yung pork. Yes. Sarap na yung ano, pansit. Tikman mo man. Si Red Can Bites po ay
nakiketo po sila. Pero ngayon, dahil mag-holiday po, magpapasko, nag-rice muna po sila ngayon. So, tingnan niyo po yung mga old videos po nila, mga keto diet po yung mga kinakain nila. Sarap. Sarap talaga ng pansit. Gusto ko pa. Ano pa? Mm-mm. Bigyan mo na ako. Kinakita ang pansit. Ano? Tama na yan. Konti pa. Sarap ng pansit, guys. Yan, thank you. Gusto ko madaming gulay. Yan, gulay dami, oh. Yan. Sarap kasi ng pansit. Ang tagal-tagal ko na nagka-crave ng pansit, guys. Tapos, lagyan ng kalamansi. Masarap to pag maraming kalamansi. Oo. Yung maasim-asim yung kalamansi, di ba? Tapos, mayroon pang atay. Dapat may may itlog na pugo. Di na namin na nilagyan. Sarap. Sarap. Mga ka-foodies, please supportahan po natin sila Redken Bites. Pagkatapos po namin, lipat po kayo sa kanila. Yan. Mababait din po sila mga ka-foodies. Nag-celebrate sila ng nila noon. 3 years anniversary nila. Ang bongga ng anniversary celebration nila. Wow. Di ba nandun tayo noon? Ang sweet nila, guys. Sweet sila. Sarap ata yung ganun, no? Tsaka masasarap yung mga pagkain nila. Laging fiesta din. Ang dami nilang kinakain. Lalo na yung nag-seafood sila. Natakam ako sa seafoods nila nun eh. Tignan natin tong gulay. Kamatis po. Harap. Sigurado po, bago po sa paningin ninyo yung ensaladang bagnet na to. So, try niyo na po. Subukan niyo po ang gawin. Sarap. Madali lang po siyang gawin. Yung sibuyas ginamit namin kulay puti. Papa. Sarap. Sarap, no? Gusto ko pa. Sarap. Yeah. Gusto ko tong may gulay. Yan. Yan, no? Tapos bagnot.
Tapos lagyan ng ano. Sarap nito. So mga foodie bees, please supportahan po natin sila. Red Can Bites po. Yan. Mababait po sila yung mag-boyfriend. At napaka-supportive nila. Oo, napaka-supported po nila. Kahit busy sila, ma-attend pa rin sila ng premiere. Sarap talaga ng pansit. Yung pansit natin guys, half cook lang yung yung gulay. Half cook. Diba? Masarap yung Konti na lang yung gulay. Sarap. Ano tayo ito? Yun na. Kamayan ko na. Kunin ko na po ito. Sayang. Sarap. Tig-isa tayo. Sarap nito, pinya. Ang tamis ng pinya, guys. Tamis? Kasi yung tamis nila, Red Can Bites. Ay, oo nga. Kasi tawag ko sa kanila lovebirds. Kasi nga sweet sila. Huli na natin to. Yan. Yan sarap kaya. Yan kamatis. So guys, kamayin ko na Tapos ibalot mo tong baboy. Baboy. Parang Tapos si pineapple. Sarap. Sarap. Tingnan nyo yung ikaw ko, guys. Ampalayang... Ampalaya. Inaabangan daw yung yung ikaw mo. Oo nga. Namitas ng ampalaya sa likod po. Pag nakita ni tatay niya, lagot ka. Magpaalam naman ako. Pinipitas mo daw yung mga niya, yung mga gulay niya, hindi pa pwede. Abangan niya sa susunod. Mas malalaki. Kahit mapitas yung ko. Sa susunod, naman, papaya, no? Sarap. Last, na lang ako. Pansit po. Last bite ko na po. Subo. Sarap. Ano? Pinya. Tamis. Tamis na. Pwede
panggawa ng ano, kape. Huh? Sarap. Ayun na yun. Sarap na. Tama. Sige, isa tayo. Maraming salamat po pala sa nakulab natin kahapon. Apa. No? Si Food Without Pretensions po. Ayan. Thank you so much po sa online collaboration. Dito tayo. Sarap. Sarap. Ayan mga ka-foodies, naubos po namin yung ensaladang bagnet. May natira pa po tayong konting stir-fry noodles. Pero mauubos po yan, huwag po kayong mag-alala. Sa mga ka-foodies, supportahan po natin sila Redken Bites po. Pagkatapos po namin, lipat po kayo sa kanila. At syempre, huwag niyo din pong kalimutan mag-subscribe. I-click niyo na po yung kanilang bell para po ma-notify po kayo sa mga bagong videos nila. Yeah. Mababait po sila at masasarap din po yung mga kinakain po nila. Sana po, supportan natin sila mga foodies. Yes. Balik po kami at magliligpit po kami. Oh, guys! Bye-bye! Ayan, malinis na yung kamay namin at malinis na yung mesa at maglalaro tayo ng No Reaction Challenge! Ayan, ito po yung mga kakainin natin. Kamyas, itlog pugo, kalamansi, sili, at ampalaya po. Ito yung nanay ng ampalaya na ikaw ni PPM. At saka kape. Ang parusa natin, itlog. Kasi basagan ng itlog, guys. Kasi ang dami pong suggest na basagan daw ng itlog. Yes. Siyempre, at special shoutout din po kay Jennifer Carlos, Aisa Sagad, Kat Carlos, at kay Rian Garcia, at kay Giselle Sanyuran. Thank you so much po sa suporta po ninyo. At sa mga subscribe sa amin at mga viewers po namin, thank you so much po sa suporta ninyo. At sa mga friends natin na napaka-supportive sila, Let Calderon, Abby Calderon, Sheila Rojas, Christine Ogawa, Jocelyn Salalila, Catherine Gabiola Vlogs, at kay Brenny Lagangan. Ayan. Mamita. Thank you so much po, Mamita. At salamat din po sa suporta ni po ninyo. At sa nag-super chat po sa atin na nung last premiere po natin si Jigs TV. Ayan. Thank you so much po. Sana po suportahan nyo din po siya at mag-subscribe na po kayo. Yes. Ayan. So, game na tayo. Start na tayo, guys. Ayan. Sabay po kaming kakain ni BBM. Tapos, kayo na po ang uhusga kung sino po mag-react po sa amin. Sabay na kami. Dalawa. Harapan po. Itong dalawa ka, guys? Oo. Talaga ba? Harapan tayo. Yan. Okay. 1, 2, 3, go. Hindi Tingnan yung mukha na. Lumapit ka. Nakakaya. Umiyak ka. Hindi. Sarap. Subukan. Palaban.
Lalaban? Pangalawa. Lalaban siya. Pangalawa, itlog. Ang hirap magpigil. Ano to? Fresh. Itlog tingnan nyo guys. Sariwa yan. Galing sa akin yan Ang itlog muna ako. First time kong kainin. Isa, dalawa, tatlo, go! Pangatlo, kalamansi. Palaban! Lumalaban! Ayaw magpabasag ng itlog. Kalamansi Bigla ako dun. Pusit ka. Ang ganda. Okay. Very good. Palaban. Sili. Sili. Pinipigil niya pero ay nalaglag. Lit na nga lang na sili. Mahal-mahal pa. Yan. Kulay violet, Andala yung cellphone ko. Nalagyan ng itlog. It's Lenny. Ito yung sinasabi namin, sili. Kulay violet. Okay. 1, 2, 3, go. Oy, nguya Aray ko! Hamaham! Anong ginawa? Pukpukan ko na yung sarili ko. Ang sakit pala. Walang tubig? Ngahang! Tarusa. Ayan, uy, nakita kita sa sa isang mata ko, di kita na po. Ang sakit! Kala mo di kita na, ang hang, sobrang Ang paras! hang. Ang paras kasi ng ano. Ang hang. So next, ang palaya naman po tayo. Sobrang hanghang ng asili, game. Ang payat ka! Grabe! So next, kape naman tayo. Yes, kape. Handa ko dyan. Marami din sa'yo Ang pait, grabe. Umikit ka. Grabe! Ang palasili, ang palaya, saka kape. Tumilawon siya. Aray ko. Mamamatay ako. Ang hirap pa ng ganyan. Mamamatay ako sa'yo. Nakakawawa yung dila natin, no? So, mga Kapu-TV, thank you so much po. Sana po nag-enjoy po kayo sa laro natin. Ayan.
nakakakit. Ang kawawa yung dila namin. So, sana po, supportan po ninyo si Red Ken Pites po. Pakiclick na po yung notification bell niya para po ma-notify po kayo sa mga bagong videos niya. At kami din po, pakiclick na din po yung notification bell namin para po ma-notify po kayo sa mga bagong videos namin. Ayan. Mga kapudibis, mga kapudibis, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!